Okay guys, second coating na po tayo dito sa wall painting natin. Pag ano na po ang painting uli natin. And then pagkatapos ng second wall, first wall na doon, and then sa dulo po, final coating na po tayo doon. Hanggang doon sa side ng stair. So, makikita nyo, pansin nyo po guys, may mga dark spot pa. Yan po yung outcome ng ating first coating. Okay, let's get started.